4.7 IFM. Report! Handang-handa na ang mga atletang mag-aaral ng Dagupan City na sasabak sa iba't ibang esports sa 2025 Region 1 Athletic Association Meet. Ayon kay Dr. Adel Abulos, isa sa head coach ng naturang division, tinitiyak nila na nasa kondisyon umano ang pangangatawan ng lahat ng kanilang atletang mag-aaral. Hindi puro skill ang importante sa paglalaro. Hindi puro skill para makuha o talento para makuha ang medalya, kundi yung foundation, yung values ang mahalaga dyan. Mayroon din umanong suporta mula sa lokal na pamahalaan ng Dagupan pagdating sa kanilang mga kagamitan at iba pang pangangailangan. Of course naman, nagpapasalamat tayo sa LGU Dagupan headed by Mayor Belen at sa buong official dam ng Dagupan dahil sa pagbibigay ng buong suporta para dito sa R1AA. Kung wala yung suporta ng LGU ay wala din ang participation ng Dagupan sa R1AA. Ilang atleta mula sa lungsod ang nagsabing excited ang mga itong sumabak sa palaro. In-expect po namin na magiging masaya yung pag-ano po namin dito. Tapos enjoy na lang po yung laban. Gusto po maraming matutunan na mga skill para sa mga Tapos magkaroon po ng maraming kaibigan. Patuloy umano ang kanilang pag-iensayo habang hinihintay ang araw ng kanilang laro at kompetisyon at malaki na rin umanong karangalan na mapasama at maging representante ng lungsod sa mga ganitong uri ng larong pangmalakasan. Tiniyak naman ng LGU ng Baknotan na siyang host sa palaro ang kaligtasan at maayos na daloy ng buong aktibidad. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.